Good morning! Good morning everyone! Ayan! Walking. Mag-walking tayo. Ayan. Ayan guys. Mag-walking tayo. Ayan. Ang dami nag-walking. Pero syempre, hindi natin ipapakita sila. Hindi natin ipapakita mga mukha nila. Dito tayo sa gilid. Ayan. Parang against the light ako para madilim siya. Ayan. Walking tayo. Morning, Marikina! Siyempre, mga nauna sila. Sana wala akong makikip. Wala akong mag-keep. Good morning, Marikina. Ayan. Nakakahingal din mag-walking. Hindi ko alam kung makakailang ikot ako. Hindi ko alam kung makakailang ikot ako. Subukan natin. Magtatlong ikot. Tatlong ikot guys. Hindi ko alam kung kakayanin ko. Yan. Nag-church ako. Tapos after ko mag-church, ayan. Tapos ko mag-church, nag-walking ako. Ayan. Kaya dito ako sa Marikina Sports Center. Good morning, Marikina. Ayan. Sobrang nakakahingal din pala. Ayan. Guys. Siyempre wala akong kasama. Mag-isa na naman ako. Sabihin nyo naman, mag-isa ka na naman. Matik na yan. Mag-isa lang ako. Siyempre wala naman akong dapat isama. Diba? Ngayon kung gusto nyo sumama, tara. Diba, gusto sumama, tara. Diba? Nakakahinga. Nakakahinga. Nakakahinga tumakbo. Oh my God. Tapos magbibideo ka. Super hingalers. Ayan. Wala pa yung mga magsusumba. Kaya mag-walking muna tayo. Wala pa yung mga magsusumba. Wala pa magsusumba. Diba? Mga hinihingal na sila. Pero ako hindi pa.
Hindi pa ako hinihingal. Likot ba ng video ko? Likot ka mag-video. Nakakahingal. Nakakahingal guys. Kahit walking lang. Nakakahingal din pala kahit walking lang. Yung mga mababagal maglakad. Dito lang sa tabi. Hey guys, thank you for watching. Bye.